Kain ka na, I said, pointing the buffet table. Oh, sure. Congrats again. Where's Dean? She smiled. Dean? My forehead grazed. Oh, sorry, I mean Jericho. Sorry na sanay akong tawagin siya sa first name. Nakatawa niyang sabi at bigla ko naisip, ang first name ng asawa ko, kaya marahan akong tumango. Nag-aalangan pa nung una. There, sa mga kaibigan niya? I said. She nodded. Nagbeso at saglit na niwakap bago pumunta sa asawa ko para bumati. She still calls my cousin Dean. Napasulap ako kay Kairis nang magsalita siya. She sounded sarcastic. Hindi maka-move on? Kairis, I called softly. It's in the past, wala na yon. She looks friendly though. Umuwi lamang siya sa akin at tumango. Sa bagay, Jericho chose you. Wala na siyang magagawa. Sana nga friendly. Biglang sumingit si Feby na may kagat-kagat pang cupcake ng dessert namin. She smells fishy to me. Tignan mo kung paano nakahawak sa braso ang asawa mo. I am not the type to think about bad people around me. Hindi ako yung tipong pinagdududahan ng lahat kahit hindi ko pa sila lubos na kilala. Pero napatitig ako sa kamay ni Vanessa sa braso ni Jericho. It was resting there. Tahimik si Jericho, nakikita ko. Medyo umusog pa pero dumikit ulit si Vanessa kaya't napatikim ako. I think it's not like that, I said and glanced at my friends. Kasal na kami ni Jericho. Ako lang ang nakatunaw sa yelo niya. Even Vanessa could not do that, right? Confident ko pang sabi. Inalis ang kung anumang masamang iniisip na mali. Well, I trust my cousin. Kairis nodded at me. But Vanessa? We knew her, Cheska. Bago pa naging kayo ni Jericho, ay nakilala na namin yan. My heart thumped kaya't pinalingan ko sila. What is she like? I asked out of curiosity. Ayoko talaga sa ugali ni Vanessa. Noong sila ni Jericho, Cheska, it was Feby who spoke. She's toxic. They're toxic with each other. Si Jericho busy sa trabaho. Tapos itong isa naman namimilit samahan siya sa bar kapag may party. Jericho often refuses the invitation since marami nga siya mga masyente, di ba? And you know him, kapag usapang baby, priority. Parehas yan sila ni Cheska. Obi siya, tapos pedya naman tong isa kaya hindi ako nagulat na nagkakasundo. Kairis chuckled. Tinusok niya ang pisngi ko kaya tatawa na ako. Nailing. Maybe that is our hidden connection? Malamang, yan nga. Feby said, lalo na ngayon at mag-asawa na kayo? Abat hinihinig lang sa paggawa ng bata at baka sunod-sunod pang inaanak namin. Maawa naman kayo, grabe. Tinawanan ko na. Oo naman. Mahirap magpalaki ng mga bata kaya dapat may family planning. Di naman tama yung anak ka ng anak tas wala kang pampakain o pampaaral, di ba? Gusto ko maginhawang buhay nila. Ayoko na maghihirap sila at magtatrabaho sa edad na dapat naglalaro pa sila. As a parent, you chose to have kids, so you should provide for them. Hindi yung pinanganak mo sila tapos gagawing retirement plan? No, that's a big no. To my shock, they both clapped their hands. Yes naman. No doubt, ikaw talaga ang reyna ng dinibdibang lupa ng San Isidro. Kai exclaimed, kaya mas natawa na ako. Proud ka dapat, Cheska. Ganito, dahil ikaw ang reyna, iskop mo yung daddy mo. Ikaw? Binatukan ko na si Feby bago pa makapagsabi ng karumal-dumal, kaya naman ang ingay na naman namin. Tawang-tawa pa rin ako pero natulala nang mahuli ang tingin ni Jericho sa malayo. Our eyes locked and my heart fell at peace and relaxed when he winked and mouted. I love you. I love you too, I said in thin air. Wow! Literal na love is in the air? Isang tulak lang sa akin ni Kairis, nagkakagulo na kami. Hays, when kaya? Feby exclaimed. Uy, nagpaparinig. I grinned. Castor, oh? Tawag ko na kay Castor na napalingon pa. Pero bago ko pa masabi ang sadya, halos balibagin na ako ni Feby para matahimik lamang ako. I caught Vanessa sitting on one of the chairs. Nakita ko kausap niya si Tita Olivia at Amber doon sa pwesto. Tita Olivia smiled formally when she hugged her and Amber. Nawawala na pala tayo sa topic, Anikay. Pero isa sa naging trigger ni Jericho mo, kaya hiniwalay na yan si Vanessa kasi immature. Maybe she is mature now, I said. I heard she is a career woman, right? Bumaling ako kay Feby na napapatango. I saw it too. Siya na ata mag-assume ng posisyon sa kumpanya nila or baka siya na. She shrugged.
Pero there's this time when she forced Jericho to go with her sa bar kasi may party. And ayaw daw mag-isa kasi sila lahat may dalang boyfriend. Tapos siya raw, wala. Kaya nga sumama si Jericho. Tapos pa-party-party sila all night hanggang sa nagsusuka na si Vanessa. Tapos umiyak kasi pinutol ang access niya sa cards. Oh, sa club? Napangawi ako. Hindi yon sa club, girl. Wala yung trabaho dati eh. Puro lang siya party. I said as a matter of fact. Tapos, ayun nga, nagka-emergency si Jericho. Nag-early labor ang pasyente niya. Hindi niya maiwan si Vanessa kasi nga masama ang pakiramdam. He even offered to take her home but she refused. Pero pinilit ni Jericho pa uwi. Pagkarating sa bahay ni na Vanessa, pinapapasok pa niya sa Jericho. Pero sabi ng pinsan may emergency tapos nagalit. Sino raw ba ang mas mahalaga? Yung pasyente ba o siya? Mag-resign daw si Jericho kung mahal siya at ayun, naputol ang pisa ni Mr. Yellow. Sa gabing yon nakipag-break siya. Unfortunately, premature ang baby ng pasyente niya kaya hindi rin nagtagal at simula noon. Mas dinadamdam ni pinsan kapag may nawawalang baby. My heart fell. I heard that's how they broke up. Kwento ni Jericho pero hindi ko aware sa buong istorya. Paano mo nalaman ng buo? I asked Kai. Kasi nasa likod ako ng sasakyan. Aniya kaya namilog ang mata ko. What? Tumawa siya. Maski si Feby ay natawa rin. Nasa bar kasi ang luka-luka. May inahabol na writer. Gusto malaman bakit puro tragic ang sinusulat kaya ayun. Nung nalamang umalis kagad nakiparty. Tapos nakita pinsan niya at nakisabay sa mga ganap. Ani Feby. Kaya't nailing ako at siliko si Kyrie sa tatawa-tawa pa. Everyone was in pure glee and excitement habang nasa event kami. Masarap ang pagkain, nakakatuwa ang games at ang mga host. Tita She was the one who hosted the party together with Tita Olivia, kaya't tawang-tawa kami. Are you enjoying this? Jericho's soft whisper made me look at him. Beneath the stars, I saw his black eyes and felt peace. Sobrang-sobra pa to sa hiling ko, Jericho. I whispered back, hugging his nape more as we danced gently with a song. Why not? You deserved only the best, babe, he said. Ang kamay ni Jericho sa aking bewang inangat at napapikit ako na may pahinin siya sa pisngi ko. What is that tear for, I am just happy. Bulong ko sa mga labi niya nang mas lumapit siya. Masyado ako kasi ikaw yung pinakasalan ko. Masayang-masaya ako, Jericho ko. Masaya na rin ako. Sambit niya, sabay tilting my chin para mahuli niya ang tingin ko. I never wish for anything because I have you. Salamat sa pananatili kahit naiinip ako minsan. Salamat sa pagpapatawad mo sa akin noon sa mga pagkakamali ko. Thank you rin, Jericho, I said. Kasi you made me so happy. You understood me too. You took care of me too and now that we're married, let's be better, okay? Pag-uusapan ng problema. Sa halip na tatalikuran. Kung kaya't wag siyang pagtaasan ng boses. Let us make this work, okay? We will. He nodded at me. And I will do my best. Ayoko namang umiiyak ang piglet ko na yan. I chuckled when he pitched my cheek after gently caressing it. E di oink oink. I teased kaya tagkatawanan kaming dalawa. We will build a family together tapos babies. Our first child will be made here in America. He said in excitement. Walang pakialam kung nasa gitna kami at nagsasayaw. Maraming nanonood. Bibig mo naman din, Jericho. Sita ko. Nakakahiya. Baka may makarinig sa'yo dyan tapos puro tayo bastusan. Why not? He smirked evilly. Suminghap ako nang hapitin niya ako palapit sa kanya hanggang magkadikit na ang katawan naming dalawa. World tour tayo para iba-ibang origin ng mga bata. Falcon? I smacked his arm but he only laughed, lowering his head more so he could come closer to my ear. Bakit, Mrs. Falcon? He whispered playfully but despite the tone, I heard a gentle and genuine passion in it. That night after our reception, Jericho was insatiable and clingy. I can't believe we spent hours making love after his stripped my wedding clothes off. Hindi pa nakontento sa kama pagkarating namin at maya-maya sa shower naman ako dinala. Conserve water, shower together, babe. Nakangising sabi ni Jericho habang sinasandal ako sa may shower. Really? Mga galawan mo, Jericho? Irap ko at tumawa lang siya at muli akong pinataka ng halik. Alright. I'm just horny for you, babe. I love you. His dark eyes stared at me. His wet hair fell on his forehead.
Ang katawan niya pinantabo niya sa akin para hindi ako masyadong mabasa ng shower. Kaya kitang-kita ko ang pagbagsak ng tubig sa kanyang panga. I love you too, sungit. I touched his jaw and tiptoed for a kiss. Francesca's POV. I love you too, Miss Stalker. He grinned devilishly and I gasped when he scooped my butt up and claimed my lips for a kiss. I am not a stalker, Jericho, I said after a while of breathlessly kissing, but he just smirked at me. Well, let me remind you, you followed me around and abroad, right? Biro pa ni Jericho kaya nung naalala kong para pala akong sticker kung makadikit sa kanya noon sa convention, nahiya ako pero natawa. You liked it too? Sabat ko. Kunwari ka pa nga masungit eh. Tapos nung nagpayami ako, habol-habol ka naman. Tumawa ako. Naalala mo, pinilit mo ibigay sa akin yung sandwich, tapos binigay ko sa kasama ko? Hashtag, pain naman, Mr. Yellow. He glared at me. Sumimangot na kaya mas gumisi ako. Asus, ang babe ko naman. Bakit? Di ba ako yummy? I still think about that sandwich. Ngiwi ni Jericho pero muling napatitig sa mukha ko. But, okay, you're yummy though. Delicious. I want to eat you. O edi kainin mo na. I cheered. Enjoy the buffet, Doc. Nilahad ko na ang katawan at tatawa-tawa pa ako sa pang-aasar pero nawala rin na sa kupin ni Jericho ang mga labi ko para sa maalam ng mga halik. We made love under the shower. His hands are all over me. He kept on whispering my name, telling me how much he loves me. And I did too. I screamed nothing but his name. My voice is full and almost in high pitch, convulsing non-stop with his every thrust. We owned each other's body. Legally now because we're finally married after years of being together. It was a dream come true for the both of us. We started at nothing but ended up with everything. I couldn't wish for more but more happiness for this marriage and for the family we wanted to build together. Mahal na mahal kita, Francesca. Akin ka lang, ha? He said in a gentle voice. Sa'yo lang palagi. Ikaw ba? Are you mine? I asked. Sa'yo lang. Gusto mo magdikit pa ako sa noo ko ng Francesca's property? Biro ni Jericho. Sige nga, kaya ba? One condition, he said. What? Let's continue making baby number 1. Mrs. Samaniego? He said, a low, hoarse voice. Handa nang dumagan pero tinulak ko ng bahagya at tumikim. Promise me first, I said. Promise you what? Naku lang ang love mo habang buhay. I showed him my pinky finger and he looked amused, seeing it pero maya-maya, inangat ang kamay at sinagot ako. I promise, babe, I'll only love you. No one but you. Like what I vowed earlier, I will forever cherish you. We'll build a happy family together. Si Jericho kay Francesca lang? Yup, and Francesca is for Jericho, he said while staring at me. That I vow to you. As I hugged him under the sheets, I kept on staring at him. I look forward to sleeping with you in the same bed every night and waking up seeing your face first, Jericho, I said in a low voice, watching him sleep peacefully, clinging on me. Nakahiga si Jericho sa braso ko. Nagpapalambing lang kanina pero nakatulog. I brushed his hair and smiled. Unti-unti humalik sa kanyang noo at ipinikit ang mga mata. Sa akin ka lang ha? Bulong ko. At sa'yo lang ako. He hummed and moved. Nang napamulat siya, nagsalubong ang mata namin. Nabakas ko ang antok doon pero umangat ang labi para sa ngitit mabilis inayos ang pwesto niya para ako naman. Sa'yo lang ako, Francesca. Ani at tumalik. You own my heart, Mrs. Samaniego. It was one of the happiest and greatest day of my life and I cherish it so much. I slept on his chest while he is cuddling me, whispering his sweet I love you until I fell asleep. It was a lucky night for me being in his arms for real, and I looked forward for more nights with him, not knowing that the beginning of our married life will also be the end of it. The next morning, I got a short letter from my husband, saying he will just buy fresh bread in the bakery shop across the hotel where we'll be staying for hours, but he came and he still isn't back. I was worried. Naiwan din ni Jericho ang phone niya at nang bumaba ako at nagtanong sa front desk, sinabi nilang lumabas nga si Jericho. I don't want to alarm Tito and Tita Olivia kaya naghintay ako sa lobby hanggang sa tumunog ang telepono ko at nang sulyapan ko yon galing sa isang unknown number. Hello? I said. Hello, is this Mr. Jericho Samaniego's guardian? My heart hammered when I heard his name. Yes, my voice quivered. I am his wife? Oh, Mrs. Samaniego, she sighed. We need you here in the hospital.
Your husband is a victim of a hit and run. Parang nawala ng kulay ang mukha ko sa gulat sa narinig. Mas nanghina ako. Bumagsak ang telepono sa kamay ko at parang naupos ang kandilang bumagsak ako ng upo. Habang walang pasubaling nahuhulog ang mga luha sa mata ko. Nang bumagsak ako sa lobby, tinulungan ako ng staff at binigyan ng tubig para kumalma. I was hysterical. Nagpresenta silang dadalhin ako sa ospital na minessage ng nurse na nakausap ko. At halos hindi na ako makausap ni nurse pagdating ko ron. Tito Jonathan and Tita Olivia came to my rescue. Napalitaan din sila kaya't nagpapadali silang pumunta. I am crying hard, hugging my in-laws. Si tita nangihina rin pero pilit na nagiging malakas para sa akin. Tito Jonathan is talking to the doctor. My husband is still in the ICU. Mabuti na lang daw nadala kaagad sa ospital at naagapan. Nang matapos makipag-usap si Tito, bumuntong hininga siya at naupo sa harapan namin. Are you okay, Francesca? He asked in a low, concerned tone. I slowly shook my head nang tumulong luha. Mabilis ulit yung pinalis. Hinahawakan na nanginginig ng mga kamay. No, I'm not. My voice shook. I talked to the doctor, Francesca. Ani at sumulap sa akin bago kay Tita Olivia. Babe, ano raw sabi? Kamusta ang anak natin? Tita asked in a worried tone. Namumula rin ang mga mata sa kakaiyak. Mas kumalabog ang puso ko. Ang sikip-sikip ng pakiramdam. Halos daw ubusan na ng hininga. It's a possible head injury and trauma. For now, he'll be in the ICU first for observation. Kapag stable ang lagay ni Jericho, saka siya ililipat sa private room. How about the car, Tito? I asked worriedly. Yun nakasagasa sa asawa ko. I will do anything to find the driver. He sighed and glanced at his wife. This is a familiar scene. Mahinahon pero bakas ang lungkot sa kanyang boses. Jericho will be fine. Tita sighed. Let's not think negative. Mas niyakap ako ni Tita at napaiyak ako sa presensya niya. Days passed and my husband is still unconscious and unresponsive. He had a head injury because of the accident. Malakas ang pagbagsak ng kanyang ulo sa daan kaya halos maubusan sa Jericho ng dugo. He is in a coma state right now and I don't know what to do to help myself ease the pain. Palagi akong umiiyak. I stayed in the hospital for days, watching him and waiting for his improvement. Panginoon, bakit naman po ganito? Kakakasal lamang namin ng asawa ko. I was shaking while kneeling in the small chapel, begging the Almighty to bring my husband back. Hindi ko kakayanin kapag nawala si Jericho. Siya ang lakas ko. Masaya pa kami tapos ganun ang nangyari. We even talked about our future. We planned it out and were being challenged this instant. Alam ko, may plano ka. Bulong ko habang nakapikit. Pero sana po kayanin ko. Kayanin namin. Mahal na mahal ko po ang asawa ko. Hindi ko po kakayanin kapag may nangyari sa kanya. Until now, we still don't know the aftermath of this accident and while he is still unconscious, I have to take care of him. Doon na ako natutulog sa isang linggong nakalipas. Maraming bumisita sa private room nang ilipat ng asawa ko. His friends and relatives came. Some of our visitors too. Dumaan din ang nanay at tatay at dinamayan ako. Nanay is crying when she found out what happened. Si tatay lang ang naging lakas naming dalawa pero kailangan ding umalis dahil sa kailangan na. Flight nila at di na kaya ang lamig dito. My friends and his wanted to stay at di sila nahirapan dahil inayos na ni Tito Jonathan ang leave nila sa ospital para may kasama ako kahit saglit lang sa isang araw at hindi ako malungkot. My in-laws and his siblings were left here with me to take care of him. Minsan pumupunta at bumisita rin si Vanessa na nandito pa rin sa bansa. Sa tuwing gabi ako ang kasama ng asawa ko. Sa umaga kapag maayos ang tulog ko, sa gabi ako rin. Hindi ko alam kung ilang beses akong umiiyak habang pinagmamasdan sa Jerichong walang malay at may benda sa ulo. Gising na, sungit. Bulong ko at marahang pinaglaruan ang daliri niya. Miss na kita? I slowly lifted his hand and planted a quick kiss on his knuckles. It hurts me seeing him in this state. My heart felt heavy, as if there is a heavy weight on my heart, making it harder to breathe. Jericho, gising ka na. I whispered and touched his cheek. Mahal na mahal kita. Nalulungkot na ako. Di ba ayaw mong malungkot ako? Gising na oh. Mas gusto ko yung susungitan mo na lang ako kapag naaasar ka. Tapos magnanako ng maraming halik kapag naglalambing o nagsiselos. Kaya sa ganyan, tahimik ka lang. Mulat na oh.
Hindi mo ba namimiss ang kagandahan ng reyna ng dinibdibang lupa ng San Isidro? Bulong ko pero wala pa ring reaksyon akong nakikita. Kaya't napapikit ako para humugot ng hininga at pigilan ng pagluha. I stared at his face and saw the faint bruises and wounds he had on his handsome face. Kahit may sugat, ang gwapo pa rin ng asawa ko I smiled despite the tears falling down my cheek. Gising ka na, Jericho? Promise kapag nagising ka, bibigyan kita ng maraming kiss na paborito mo. Tsaka hindi na ako choosy kapag gusto mo mag-make love. I sighed and moved a bit to stand and give him a peck on the lips. I love you, Jericho. Gising ka na. Bulong ko bago haplosin ang kamay niya at pisilin. I smiled. Aalis na sana para magagahan, pero yun na lang ang gulat ko na maramdamang pumisil ang kanyang kamay sa akin. My eyes widened, it landed on his hand. Akala ko nag-i-imagine lang akong gumalaw ang kamay niya. But then, I felt the squeeze and I saw how his finger moved a bit. Oh my God! I muttered and gasped. Halos magwala ng puso. Marahang binitawan ko ang kamay ni Jericho at mabilis pinindot ang emergency button sa gilid. Patuloy na nahuhulog ang luha ko habang pinagmamasdan ang pagkunot ng kanyang noo at muling paggalaw ng kanyang daliri. Babe! I called. Jericho, wake up! Not a moment later, the doctor and nurses came. Nakita kong nanlalaki ang mata ni na Tita Nat at Tito na nakasunod na pala sa mga doktor. Sa likod, nakita ko rin si Vanessa ang nagtataka. What happened? I heard the doctor asking. His hand moved. I saw it. I uttered. They checked his vitals. Nagkatinginan kami ni Tita. Mabilis siyang tumakbo sa akin at yumakap. Francesca, did you... I saw it, Tita. I muttered. I felt him. The doctor placed a small light and checked his eyes. Si Tito Jonathan tumabi sa peso namin ni Tita at si Vanessa nag-aalalang nakatingin din sa ginagawa ng doktor.